So, uh, nakita po ninyo isang uh, simbolo uh, at uh, hilingin natin, ito simbolo na ng pag-asa para sa pagbabago ng bayan uh, at uh, hilingin natin sa founder nitong isang kilusan uh, ng paliwanag tungkol doon sa simbolo. Anong anong mga hugis na yon Parang may puso and That's so on. Uh, Ka-Eddie? Uh, uh, that, that, uh, that logo of uh, Maharlika Movement for National Transformation ay eh, yung puso na simbolo ng love, pagmamahal, ay may umuusbong na panibagong love. And that is the road to renaissance, ang pagbawi natin ng kung saan tayo nang galing, na tayo ay mga maharlikano. Ako naniniwala na habang dinadala natin ang karmic affliction, karma, habang dinadala natin ang pangalan ng isang taong hindi mabuti, nakaukit po iyan sa ating puso at diwa, hindi tayo aasainso bilang isang bansa. Sino yung taong yun? King Philip II of Spain. King Philip II of Spain, uh, may nagsipsip sa kanyang galing dito ng mga conquistadores magiging hari siya, pero anong klaseng tao sa King Philip II of Spain? King Philip II of Spain was an ignoble person. He was... Uh, excommunicated by the Catholic Church, by the Vatican, for looting Rome. He burned in the stake alive thousands of Moriscos. These were the Moors or the Muslims in Spain. Hundreds of thousands were burned alive in the stake by King Philip II of Spain in his, what they call, auto da fe. The first, the first uh, proclamation that he did when he was uh, crowned king. He beheaded hundreds of thousands of Protestants all over uh, Spanish Europe because they were heretics. Ito ang taong kung saan tayo ipinangalan. Na ba, parang hindi na, mo nababanggit yung isang katangian niya na ay may uh, karamdaman na... Uh, ah, katangian niya, uh, marami siyang nabuntis sa kanyang palasyo, pito ang kanyang kulasisi, at siya po ay namatay sa sakit na sipilis pero hindi na pero hindi namatay sa AIDS o sipilis oh ang sex siguro natural na yan pero yung mamatay ka sa sakit sa babae at kinuha ang pagkatao mo at ipinangalan ka sa isang bansa ako ay naniniwala na dapat palitan na yung mga bansang nagpalit na ng pangalan ayo masenso at ako I am humble no end because this great people beside me I, I call them great because they are with us in our desire to make this country great. Members of the Board of Directors of the Maharlika Movement. Si Ferdy, si Alan, si Kamentong, Joel, ah. and others. Now, uh, bakit uh, magbabago ang bayan kung uh, matulungan ng uh, Maharlika Movement itong... itong Anong mga magbabago? Alam po ninyo, uh, they say that what's in a name, hindi totoo yan. Sapagkat uh, nagsisimula ang tao sa pangalan. Pagbinyag iyo, binibigyan ka ng pangalan. At ako'y naniniwala na kung kung ang pangalan mo ay uh, hango sa isang hindi mabuting tao, parang damit yan eh. Parang hmm. mabaho yung sinuot na damit. Kinakailangan yung damit mo, palitan mo na. Palitan mo na ng bago at magiging maaliwalas ang pakiramdam mo. At yung mga masasamang ugali mo, itatapon mo na. Iba na ako ngayon eh. Ibang tao na ako ngayon. Ako naniniwala na once we become Maharlika, we are going to be great. Pakinggan, no. Because Maha. Oh, Maha. Maha is God himself. Sa Sanskrit Upanishads in the Upanishads, you know, oh. that's Sanskrit, Sanskrit no. Oh. In the Upanishads of the Hindu religion, Maha is God. Himself. Oh, ka, ka Edi, sa pagpapaliwanag lang ng ugat ng salitang 'yan, ano at uh, kasaysayan natin, maiba na Uh, ang pananaw ng halimbawa mga estudyante. Yeah. Eh, yes. ang ugat pala natin sa Asia. Ito pala ang mga kultura na pinanggalingan natin. Ano? Iba ka agad eh. Eh kung si King Philip, uh, batay sa mga his history ni Saide at iba pa, na pinag-aaralan sa elementary and so on, ay eh, sandali lang. bakit ang kulay ko kayo manggi. Eh yung hari natin eh, ano, puti. Ano? Meron ng uh, disjointedness eh, di ba? Tan Tanungin natin si Kaalan si Ka-Ferling. Oh. Uh, sang ako sa mga tinura ni Kuya Eddie. Mm -hmm. Kasi alam mo, medyo ma malalim ang karanasan at malawak din ang kaalaman itong sinasabi mong ang senior statesman. Statesman siya kasi hindi siya tumitingin sa susunod na halalan. Tumitingin siya sa mga susunod na salinlahi. Yan ang mga kailangan natin eh. Wala tayong naririnig na ganyan sa mga politiko natin ngayon. Ito nga, politiko noon, pero hanggang ngayon, eh, maliwanag ang kanyang pananaw sa kung saan dapat dalhin ang ating bansa, ang ating lipunan. Kasama na pati yung Thank sa you pagbibigay Alan. ng pangalan. And I'm very proud that you are one of the members of the board. At ito ang peaceful revolution na ipinaglalaban ko. At ako'y... Uh, at ako'y pinagmamalaki ko na ako'y sinamahan ninyo at ng ngayon milyon-milyon ng mga Pilipino lalo na yung mga OFW natin na gusto nila, Kuya Eddie, tuloy mo na yung maharlika. Sapagkat nahihiya kami dito na pag tinawag kaming Pilipino, parang pinatapaktapakan tapakan kami, parang linuluraan kami, inaapi kami. Sapagkat mga Pilipino lamang kami. Sapagkat sa Pilipinas, puro, puro kasalaulaan ang ginagawa ng mga nasa gobyerno. Kaya kay kailangan kami ay maging maharlikano na, cavalry. Eh 'yang kasing pagpangalan sa atin kay King Philip, na itatak sa utak natin na ang kinakailangan natin ay monarkiya at uh, kinakailangan natin mga diktador. Katulad si Noynoy ngayon, diktador. Nagpapanggap na demokrasya, pero yung the ways that he is doing things is dictatorship. Pero mo pupunuin mo yung Supreme Court ng mga tuta mo. Ta pinagre <laughs> pinag pinag retire pa yung isang Supreme Court justice. Samantalang sa 2016 pa dapat magre-retire. So hawak mo na yung Kongreso, hawak mo pa yung, yung uh, Supreme Court, King Philip ka eh. You are King Philip Aquino. Eh, mali po ito. Hindi po ito tama. May, may syphilis ba yan? Uh, may, ewan ko kung ano sa, yung sakit nito. May iba. May ibang oh, sakit. Ngayon, gusto, Asperger's daw. Sa, pa, daw, oh, sabi ko. ni, Yobo, oh. ni Cabo, no, Adasa. Ngayon, dinidiktahan pa niya yung Kongreso na mag-charter change tayo para palalong lumakas yung kapangyarihan ng presidente o ng prime minister para lalo pa tayong maging uh, kaharian o monarkiya uh, na laban eh, sa demokrasya. Re-request ko lang sa mga production assistant natin makinig dahil magsa-survey tayo sa, sa kanila, sa boto mamaya. Pabobotohin natin lahat sila. No? But again, kung bata ka, nag-aaral ka sa elementarya, tapos yun ang tinuturo at yung mukha ni King Philip ang nakikita mo, yan pinanggalingan ng pangalan natin. Talagang may, may disjointedness eh, di ba? Iba ako, pero eh, mukhang mas magaling itong mga puti. Mas magaling itong kanluran. Ano? And then, tuloy-tuloy na -tuloy ang storya. Uh, itong mga indios, ganito, sinakop, uh, tinuruan, binigyan ng relihiyon kaya nasalba. Nagkaroon ka na ng inferiority complex. No, may inferiority complex ka na. Ako naman, uh, I have... Uh, I have nothing against Spain per se. I have. But Why don't you? Tayong... They conquered us. Bakit mo sasabihin, I have well, nothing Well, again, Well, uh, uh, on that score, I have something against them. <laughs> oh, no? Pero ang ibig ko sabihin, marami din tayong natutunan na magaganda galing Espanya. Meron dali, ba? Daliin natin, <laughs> sapagkat ang kasalukuyang hari ngayon ay Filipe. Mm. Oh, ah, in itong in bago. Case, itong in bago. case you are forgetting, no. the new king of Spain is Filipe. Mm. Baka maging Filipino tayo, second time around. Mm -hmm. But I have nothing against Spain per se. Okay. Ang ibig ko lang sabihin uh, uh to be named after their king uh who they consider had a checkered life. Oh, pero ka so, ka edi uh dalawang tanong. Unang-una una, uh, anong pinakapuntos nitong kilusan to rename the Philippines to Maharlika, yes, oh. and transform and reform. Okay, pangalawa, Ano'ng tawag natin sa mga kalalakihan ngayon? Pilipino. Hindi na Pilipino. Hindi. Ay, maharlikano na. Maharlikano, hindi Amerikano. Hindi, Maharlikano. Eh <laughs> kababaihan, oh. parang namomproblema ako. Kung ba? babae, Maharlikana. Ah, Maharlikana. Or Maharlikan. Oh. Kung makasalubong ka ng isang maganda, <laughs> excuse me, pwede ba kitang Maharlikan? <laughs> okay. Anyway, boboto tayo. Uh, ano ba, uh, magpalit tayo ng pangalan ng Pilipinas to Republika ng Maharlika uh, o ipanatili natin ang kasalukuyang uh, uh, status, quo, na tinatawag. Oh. So, anong boto dito sa tatlong kar... Ha? pag, pag ng isa. Pwede, kakaiba. Eh. Uh, kakaiba, yung isa. Yung isa. Ay, dito ba Muslim. Yun? Oh, Muslim ba daw yun? Hindi. Hindi. Maha is God himself. Anong salita yun? Hindu. Sanskrit, That's Sanskrit. Na. Okay. At anong mga salita sa pang Muslim man yan? Wala masama sa Muslim. Oh, ang mahalaga. Oh. Uh, ang ta ta susunod tanong, uh, anong mga salita sa Tagalog ngayon, Filipino in general, Cebuano and so on, no, paghalo mo yan, na sa Sanskrit? Marami. Oh, like, ba ba Bago dumating ang mga Kastila, bago dumating ang mga Kanloranin, hmm. Meron na tayong pakikipag ugnayan dito sa Asia, mm. Middle East, India, Arabs, etc. China, bakit na wala kang China? Especially China. China. Kung ang Ch Chinese may kontribusyon, chow pao, ma, may pancit etc. Rizal, ano sa ano Rizal sa ne, blood. Sa ano, sa, sa Sanskrit, ano ang mga salita, isa, mahal. 'Di diba? ba? Oh, batala, batala, Ramahal. ano pa? Likha, Likha. Likha asawa. Eh, to asawa. Hmm. Oh, so 'yun ang ugat natin. Ano? Siyempre, meron na maraming nahugot sa Western language at Kastila, ano, yung mga ensaymada and so. Pero mukhang hindi naman talaga Pilipino, eh, no? Uh, sa Venezuela nga, pinalitan mm. na yung pangalan na, ginawa ng Bolivarian Republic of Venezuela. Mm. Tayo, pwede tayo maging Rizalian Republic of Maharlika. Oo, oh, pwede. Oh, merong... So, mukhang malalim ang iniisip ni ka Kaalan, ka eh. Oh. Nakatingin ka sa malayo eh. Uh, oh, kasi malayo ang ma Malalim yung ano, malalim yung usaping 'yan, yung itinatas ni uh, Kuya Eddie. Hindi 'yan, tama yung sinabi ni isang cameraman. Sa parke, ang tamang pag-uugali diyan, pag-aralan ng no, mga hindi nakakaunawa masyado. Hindi pa niya nasasaliksik 'yan eh. Hmm. Pero ang totoo niyan, ang nasa loob ng usaping iyan ay yung gusto nating humilagpos doon sa kasaysayan ng ating kaapihan, yung tanikala ng kolonyalismo makakawala tayo dyan sa kaisipan hindi lang sa kaisipan kundi sa pananalita kapag kapinalita natin yung pangalan natin malalim yan okay. kaya kaya dapat nga pag-isipan at uh, wag nating isarado ang ating kaisipan dahil marami nang gumawa nito eh mm. na pinalitan mga, yung mga pangalan uh, nila Ceylon, Ceylon Sri Lanka oh, oh, Ceylon. Ha? Formally Siam, ah sa, oh, Siam so, naging Thailand, correct, ano, oh, and so yung on. Bombay naging Mumbai. Oh, hmm. kasi magkakaroon tayo ng pan, magandang ah, ang, magandang ang, ang, ang Burma naging Myanmar. Ah, magandang no? simula yan eh hmm. para dun sa tunay na pagbabago hmm. o pag uh, pag Dito okay. sa Pilipinas, Yung, yung, yung oh, Sex Mo one, naging Sasmo One. Oh, yung boto ni uh, ano tanong nga nyo, boto ni uh, Baby. Baby at saka ni Rachel. Din, okay. Yung dalawa pareho. Okay, lamang pa yung pagaranan. Kaya iimbitahin ka na naman namin one month from now. I will ah, be very proud to be with you all the time, Kamento. Okay, balik tayo doon sa system of injustice that is uh, prevailing today. And we have the last few minutes. Anong gagawin natin? We go from the youngest to the eldest. Youngest, uh, Kaferi. Uh, dapat po tuloy-tuloy yung ano yung uh, pag-expose na ginagawa natin at uh, pag-educate sa mamamayan. At yung ginawa nung June 12 na mga mamamayan na uh, Uh, nagtipon tipon para ipahayag yung kanilang nararamdaman, dapat po tuloy-tuloy din 'yan at dapat tanggalin natin yung ating mga blinders kasi ang ang uh, we are being uh, brainwashed into thinking that the Aquinos and the Yellows are uh, holy and all the others are demons. Dapat po buksan natin yung mata natin, tanggalin natin yung ating mga biases at uh, suriin natin sa mas mataas na antas at uh, from an ideological viewpoint, para hindi tayo madaling uh, mauto mauto o madaling ma-brainwash ng mga ito. Okay. Kaalan? Uh, yung sistema ng uh, kakulangan ng katarungan sa ating bat bansa ay nag-uugat dun sa kakulangan ng pag-unawa sa kung anong bumubuo dyan sa sistema niyan. Yung pinakasistema natin ng lipunan ay siyempre unang-una yung sambayanan. Tapos yung sambayanan, meron siyang pag-aari yung soberenya, kasarinlan, at saka yung uh, teritoryo. Hindi lumalaban niyang soberenya, hindi lumalaban niyang teritoryo. Tahimik yan, eh. hindi tao yan. Pero ang isa pang nilikha natin sa lipunan, yung gobyerno. Anong klaseng gobyerno meron tayo? Gobyerno bang naglilingkod sa sambayanan? Gobyerno ba na kumakatawan sa sambayanan? Gobyerno ba na, na tumutupad ng tungkulin para sa sambayanan? O, gobyerno na pinamumurahat ng mga asindero, diktador, na pinamamayanian pina, pina, pina ng mga asindero, diktador, para sa mga asindero, diktador. Kaya nga, yung sinasabi nila na government of the people, by the people, and for the people, hindi mangyayari yan hanggat ang nilulukluk natin sa pamahalaan ay mga asindero, samantalang ang karamihan ay mga kasama, katulad ko. Okay. Ka We have to reform. And we have to transform. And to do that we have to be born again. And if we have to be born again, we should be baptized again. Oh, As Maharlikan After baptism you have a new name, Diva. Oh. Uh, because when a child is born, the first thing that the parents will want to find out is the correct and right name of the baby. Let us be born again, let us transform, let us reform, and let us rename our country. Do Marlica. Okay, uh, so pag-isipan natin lahat 'yan uh, at uh, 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 pangarap, pangarapin pa natin. Is that the right word to say? Uh, ang uh, pagbabago, tunay na pagbabago sa bayan natin. Maraming salamat po and uh, have a good weekend. Okay, uh, Mr. Maharlika.